Mga araw, katatapos ko lang sa trabaho. It's already getting 30. So pasensya na kayo sa mga ina-upload ko dahil dun sa bakasyon ko nalilate at busy. Ito, nag-i-snow na naman. Ayan. Ayan, oh. Ayan, nag-i-snow. Ayan. So maraming salamat sa mga nanonood ng aking video at sa mga nagsusubscribe sa akin, maraming salamat, at sa nagko-comment, maraming salamat po sa support nyo. So pasensya na po kayo at sa mga upload ko na late, at God bless you all, and then keep safe and healthy. So maraming salamat po sa nanonood. Thank you sa support nyo po. Ayan mga araw, pupunta kami ng Bayangbang, Pangasinan sa mga kamag-anak ng tatay, mga pamangkin. So hindi ko alam kung ilang oras ang driving niya sa Bayangbang. Dito kami sa Binmari to Bayangbang. Ayan, dito na paalis na kami. Dito na kami sa may sa may Burgos, kasi ang hirap ng mga daan dito, puro traffic, tapos may libing pa, makipot. So makipot ang mga daan-daan dito sa amin. Yun ang problema dito, pagka may libing, yan, tapos walang disiplina ng mga driver, shoot doon, shoot dito. Yan. So nandito na kami sa may Burgos, papunta labas ng bayan ng Binmalay. Pag kami dun sa may highway, sobrang traffic. Ito ang problema dito sa Pilipinas. Kaya ganito, tingnan yung pagdadrive niya, hindi sus, Ginoo. Ayan, bayan ng Binmalay. Drive muna ako. Yung bayan ng Binmari namin, munisipyo, municipal hall. Punta kami ng Bayangbang, bayan ng Binmari. So Manat Bridge, Binmari. Pasok na kami, Manat Bridge. May libing. Sino ba tayo rani? Bungs tuman ini Manat Bridge. San Carlos dito. So San Carlos, Basista, Bayangbang. So tatlong bayan bago magbayangbang. So nasa Binmali pa kami.
Kamaliaw ah. Sa akong ni Kamaliaw. May kinawa, may balutan na kaya Parayutan San Carlos. Tampay. Ha? Tandok, manay tandok. Tandok. San Carlos na San Carlos na ya? Ini. Tandok. Tandok. Pao pinili tandok. Ngayon ni? Ay, isang ganyan. Ngayon. Parayaw. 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 San Tandok. Malapit na kami ng ano. Ito. Yan. Tandok. San Carlos na. So isa pa, Basista. Bayan ng Tandok. Singabali mo na itandok kayo, ni? May resort man na ya. Daming tao sa resort, oh. Golden Castle Resort. Daming na, parang palengke na rin dito sa Tandok. Tandok. Nakatapalaran nila dyan, tricycle. Lara business. Carlos. Bayan ng San Carlos. Ito yung school. So shout out sa mga taga San Carlos. Shout out sa mga taga San Carlos dito. Bayan ng San Carlos. Kita Sabado Michael, tinda. Ha? Sabado tinda na Dito dyan. na kami, palabas na kami ng bayan ng San Carlos. Saman, aliliwa mo na. Naliliwa. Mapitag. Mapagkaso, pitag. Honoro nga, di ba? 1961 na mo, 62. Yan, bayan ng San Carlos. Papuntang Orbistondo. City. City na pala. Yan. Stop muna. So, ito na, papunta na kami ng Basista. Tapos, ano na, Bayangbang. Yan o, it's unbelievable. Oh, magano. Kita nyo yan o. Diba? So dito na
papuntang Malasiki yung diretso, yung right going to Basista. So, mamaya ito yung yan o, shoutout kay papuntang Malasiki kay Julian. Na kami ng Basista. Magtaking may Basista man? Hindi. Magtaking kanto man na. Malasiki. Malasiki na eh. Malasiki man. Mantan Malasiki o Sangkar Bus? Ngayon papuntang Basista. Basista, mamaya na ako kasi medyo busy yung aming tricycle. Widening, pero pinag-ano ng mga palay eh, hindi makalo. Kaya nito slow moving. Tapos yan tingnan nyo yung double lane nila, slow moving may mga palay. Pinaglalagyan ng mga palay. Palay yan. Ayan ang Basista. Nakuhanan yung kanilang municipal hall. Ayan Basista. So after this again Bayambang na. Opa. Ulit mga araw at maraming tricycle, baka mamabangga pa ako. Nagpas na kami sa bayan kasi mahirap mag-drive dito kasi sa dami ng mga tricycle tsaka delikado. Ayan kita nyo. So mahirap dito mag-drive pag kaya kasi ako ang kumukuha nag-video. Ako nagkakam. Pas na kami sa bayan ng Basista. So Bayambang na lang. Diyan may kindigin Timila na yan. Diyan may dyan Timila. Bayambang so contract kami kinto may mantatrabaho puro kamo to lapit na kami sa Bayambang. Ako akin na naman yan. Hindi ko nakuhanin yung pero doon papuntang Bayambang na yan, bayan. Pero dito sa may barangay, anong pangalan nito? Bicol Norte. So hindi ko nakuha ng kanina kasi di ko rin alam. Yan, papunta na kami doon sa Tumbalyo man. Bani siguro man. Bani. Barangay Bani daw. Laki ng ano to? Plain Mansion. Kung nakuhanan yung revolto nila rito. Diretso. Magkalakraba ka. Wala naganda.
Ya. Ya. Lima. Ha? Jadi Bani? Oo. Hindi may Ito po. si alam mo ba yung kay Jima Roldan Martinez, Martinez. yung rest house nila? Wala po ko idea, sir. Ano ba ito papunta? Di namin alam kasi. Ano ka na? Ito, malaking rebulto. Ano ay? Ito, sobra yun eh. Yan o, laking rebulto. Oh, diyan, dito na ini. Ha? Amoy. Diyan. Sa kini. Kaya may kinay, wala eh. Oo. May tabaso. Tatan, ya. Yeah. Oh. Yeah. Malagmag siya din. Ito. Yeah. Singer na di mo na ya. Ano ganyan papunta yun? Malumulag, sugit ito lang siya. Ayan, dito na kami. Martinez family. Roldan. Kasi single lang manaya. Singer sila mo na Ayan o, sarap. Nalasik ka, wata lang matay. Bunga nga. Ayan. Okay. Martinez kami ang tukaba. Martinez kami ang tukaba. Kabaliba. Bali-bali dyan manayras eh. Uy, shifting ira. Wapo. Paano ka lang dyan dali na, wala po pala kami ni makmakitan. Yeah. Ano ba ito na kayo? Yung putang. Bali-bali manayras dyan lasang. Ha? Masanding dyan no labi, ang buto, siya wala kang Oh. Oo. Palsa kayo. Kanto namin kinita na ini. Kabay dami. Wala bantayo dyan manayan eh. Balag yung bantayo ya. Kana ini. Senior San Vicente. Ha? Bari. Bambano na kibahe. Yan o. Oh. Dito lang pala to. Yan may mga... Ay! Tawad dyan kami laba, yung matatamba. Ah. Bali-bali dyan mga Dala ko mun timuloy. Manding tayo rak, galak ka. Dala ko mun timuloy. Ha? Akin na eh. Ni? Dakaon tuloy ka mo. Maya. Masanting dyan no. Ni wali Bandang pato. ngaram, tanlabi, siya kaulan bagyo, ang buto. Pero noon niya, ang padang. Ha? Masanting Bari. Bambano na kibahe. Talaga iba sa probinsya. Yan yung hindi gagawa doy. Pinula. Tinula, native. Isa lang, ibang kulang lang. Hello. Kaya ni Martinez. Martinez ni ito yung sakiri. Ito yung sakiri. Jai mo dyan. Dyan. Ito ni. Bulang lang. Ito ni. Kapasyal kayo, kapasyal si Jaya. Bali mo na yan. Tewa J. Ini ka niya. Tanggal niya to. Isang nilabatan. Bali. Ang gapoy kape kasi. Yada ka. May raya ay. Hindi siya kayo. Bali dyan. Ang buto. Likid na. Ay, ano yun, Kuya Ed, di ba? Yeah, let's kill him. Ang tulang na yun. Busy ra. Sumpala. May buro. Busy mong si Kuya
Binit. Ah, yun. Hey. Oh, niluto. Niluto. Tay, bulang lang. Di man ang tamindan. Ay, wala di man ang... Mukha makapatagtag ko ibantay lasan ni. Grabe oh. Kalugditan, may amin. Hito. Ganitong hito. Ay, galing na, ay! Sasasang kay Likining, ka pula. Bising niya. Gulo. Siya mo, ibabagan to. Ni narasan na rami ugugawa mo ni. Ito. Wala da nasa Israel. Yan, sir. Nasa Israel oh, yan oh. Nasa Israel. Ay, amo na didiwiton. Ayan. Kilala? Ayan oh. Wow, may GoPro kayo. Bala ko kayo bumili ng GoPro. Shout out sa mga taga-Israel. GoPro 10. Yung inaanak ko na taga-Israel. Inaanak. Si Princess. Dito ano yung GoPro? Oo. Dito ano yung GoPro? Yeah. GoPro 10? Oo. Bumili ng ganyan eh. Oo. Boss, Oo. ayos yung kinula. Oo, ayos na ayos. Mga kemisikin oh. Ano ko lo? Ay, apat. Tama na, pasara mo na. Ilan ang babae? Una sino yun? Ito yan, yan. Tatagar. Babae daw? Wala. Alam mo na lalaki siya. Pasara mo na. Ikaw kayo Ang tako hikila sa tako. Okay. Ang tako dolo. Kain. Yan, kajay. Ah, sige ba? Ang pula masyadong kin. Hindi yun. Malibala naman ang dagdag. Ay, bayang bang. Yan kami dyan kinay ni Oga. Sarap. Hindi kasyo, nga pa asiloy. Si kimchi. Ay daw si... Kimchi. Ah. Kapiruan niya. Kimchi. Sige ma. Ay, kamo. Wala mo gugaw. Atay ko, kita tayo silhin. Malamig na. Malamig ka na. Dahan! Ayan! Baka na kutsara doon natin. Kutsara doon. Yan. Sige, kain. Lamon. Hindi mo yan din yung ama. Wala mo eh. Shout out sa Calgary. Kwan nyo mo ta? Calgary. Calgary. Ni kala di makmak. Dito yung bisog. Man, happy birthday kayo. Happy birthday. Bisog. Happy birthday ng bisog. Happy Kimchi. Happy birthday. Si kay Sasa.
Kanina nagwawala yan nung papaalis pa. Baka nanwala ka. Mangali ng simpa mo lang tayo. Mama. Iwan na. Tinti. Hey, come on. Ayaw ko ni. Oh. Tara. Malambot siya. Ano? Napagdihan mo yung sa'yo. Nicole. Oo. Ako nang di mayay. Saan siya man si Susan? Anak to. Ay, akong bandima eh. Oh, ay. Ako to yung panguan. Hello. Para to pala si Thank you. Hello. Ako to yung panguan. Hello. Princess? Para ng princess? Ano kayo nag-isip Ano yung YouTube ah? Ganda ng kimchi eh. Kakaapoy si kimchi. Kakaapoy si kimchi. Oh, say hi. Say hi, Masha. Hello. Say hi. Kaya na lang ni Jam. Okay. Saan eh? Wait. Tadi pulang mula ba tayo enjoy ito. Go! Nabalda yan na ni. Ulan. So pauwi na kami mga awit. At umuulan. Ayan o. Umuulan. Uwi na kami. So maraming salamat sa mga subscriber ko, sa mga nanonood. Nandiyan yung ano oh. Laki. Sa mga nanonood, maraming salamat. Sa mga subscriber ko at nagsusubscribe. Sa mga nag-subscribe, maraming salamat po. Keep safe and healthy. Keep safe and healthy. God bless you po. At uuwi na rin kami. Na-enjoy dito. Ang daming mga pato. Sarap talaga ng buhay sa probinsya. Bye! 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 Ano? Bye-bye! Yun.